Maano ka? Hay kan tubig. Tubig sana? Katla. Ang ganda siyang tubig. Ay, bako na daw, digde. Bako na ini. Mabayad siya. Ay, hanap lang. Ano na sana? Aren. Mineral. Mineral na ang gusto niya. Mineral na ang gusto niya. Magad siyang tubig. Ano na? Ano ya? Ha, ha. Busog. Maganda siyang tubig, guys. Magad ka pag, ano may bayad? Di ka nagbayad. Di ka nagbayad. Ano po? Ano pa? Kape po. Kape? Ano po? Di na. Kape pa dasya. Di ka na magbayad. Kape oh. Ano an? Huwag ba yun ang